bless you beloved brother Luisito. ito. Maraming salamat sa ating dakilang Mga minamahal tayo po yung manalangin. Praise God. Hallelujah. Dakilat mapagpala namin ang mahal Diyos na makapangirihan sa iyong pangalan, aming pinakamahamahal ng Pasus. Ikaw ang malapang noon, kami pinagpupunik pa pasalamat sa iyo, O Diyos, sa walang yung pagkakatong pinagalabas sa bawat sa amin. Ngayon po mapakinggan yung mga salita ng aming dalangin Diyos, magsilbito ng ayon. Pagka ng aming mga kaluluwa, maging sa aming um, mga webcast viewers, Buksan mo mga kanya yung puso ka isipan, malapang kanya ang magsibig ng pagkain, hindi na kanya kaluluwa. At na uh, tumulo sila sa panalagawa, ang iba lingkod, mo ko sa kung sa akin, ay wala akong magawa. At sa'yo makapangyari ang pahala namin sinasaway, lahat ang mo at lang ang pagkain nilangan ka out in the mighty Jesus. Hallelujah, praise Lord, God, and Ang pinakabata sa pagpupuri, paglulahati, kadakilaan, tao sa puso, pagkasalamat, ay naukulam sa ating dakilang Diyos buhay sa ating pupilang. Mamahal na Mama, sa Kristo, at ako yung mabatay sa magandang hapon, nagbibigay ng double gap, double paggalang sa ating minamal, ginagalang pastor, evangelista, Willis Stad the endime prophet of God. At patuloy po natin sinasaraw ang blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon din po sa buong sambayan natin, mga pastor. At magandang hapon sa ating mga webcast viewers. Magandang hapon sa ating lahat, purin natin, laki lang Diyos. At yung pong paksaing ngayong hapon na ito, yung natin, minamal ko, kayamanan ba o kaligtasan? Maraming po sa atin, minamal ko nang tayo po itawagin ng ating Dakilang Diyos, Ikaw sa buhay. Maraming po, sabi nga po, nagtutulak lang ng kariton, doon na rin nakatira. Ang dahil ang tao may bisyo, pinakailangan sila rin magbenta, minamahal ako ng pinagbabawal na gamot. Maglasing kaya? Alam mo, minamahal yung paglalasing, aking napatunayan sa aking sarili. Unang-una, wala tong maidudulot na mabuti. Sabi nga nila, magkakaroon ka lang ng maraming kaibigan. Ngayon at hindi na ako naglalasing ng alak, nasaan ang sinasabi nilang kaibigan. So ganun, minamahal. Ang paglalasing, minamahal ko ito lang, sinasabi natin, pakikisama. Kung wala magawa, edi maglasing. Ngunit, hihambing natin minamahal ko sa kaligtasan na ipinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos. Ang karamihan sa atin, minamahal, nag-iisip ng kinabukasan. Ano kaya ay papakain ko sa pamilya ko? Ano kaya ang matatapos ng kurso ng anak ko, ito lang ang aking hanap buhay. Tandaan po natin, minamahal, Ilagay natin sa ating puso't kaisipan na tayo naglilingkod sa Diyos na buhay at makapangyarihan. Kaya niyang gawin lahat ng imposible na inaakala ng tao minamahal ko na imposible. At tignan po natin, minamahal, ang sabi nga na ating malabas sa isang nagnanais pumunta sa ibang bansa, ang sabi niya, Anak, dito ko na lang magtapat ka at isang tsak na bagay. Pagpapalain ka ng ating dakilang Diyos. Ginawa ba yun ang ating pinakamamalapan, minamahal? Opo, ginawa. Kaya makita po natin, minamahal, kung ikay mayroong 100% na pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos, isang tsak na bagay, gagawin ng lahat ng pinakamamalapan nun ang mga bagay na imposibleng gawin ng tao. At ibasahin, minamahal ko yung halimbawa, minamahal ko na isang taong mayaman na lumapit sa ating Panginoon Kristo. Hindi niya maiwanan ng kanyang kayamanan. Ano sabi ng Panginoon? Hindi siya makakapasok sa pintuan ng langit. Bakit binamahal? Ganito rin sa ating mga buhay natin ngayon, minamahal ko, yung ating mga kababayan. Ilang milyong Pilipino minamahal ko. Naghihintay sila ng kinabukasan. Naghihintay sila ng magandang hanap buhay. Gulit sa isang Kristiyano, hinanap niya ang pinakamamahal ng Panginoon at pinagpala siya ng ating dakilang Diyos. Kaya nga po, minamahal, huwag nating paghaluin yung paglilingkod sa Diyos na ang hinahanap natin yung minamahal ng kinabukasan sapagat ang totoong kinabukasan ng Kristiyano wala dito sa lupa, nasa langit. Nakahanda na yon noong araw pa. Kaya tingnan po natin, minamahal, Basahin natin minamal ko. Ipinagpalit ng taong mayaman ang paglilingkod sa Diyos minamal ko. At ang pinili niya yung kanyang kayamanan. Dito sa aklat ng Mateo, Kapitulo 19, ang versikulo 16 hanggang 22. Praise God. Dito po sa Mateo 19, talata 16 hanggang 22, ganito po ang pagkasulat. At narito, lumapit sa kanya ang isa at nagsabi, Guru, ano ang mabuting bagay na gagawin ko upang ako'y magkaroon ng buhay na wala hanggan? At sinabi niya sa kanya, Bakit mo tinatanong sa akin ang tungkol sa mabuti? May isa na siyang mabuti. Datapwat kung ibig mo pumasok sa buhay, ingatan mo ang mga utos. Sinabi sa kanya, Alin-alin. At sinabi ni Jesus, Huwag kang papatay, huwag kang maangalunya, huwag kang magnanaka, huwag kang sasaksi sa dikatotohanan. Igalang mo ang iyong ama at ng inyong ina at ibigin mo at ibigin mo ang iyong kapwa na gaya na iyong sarili. Sinabi sa kanya ng binata, ang lahat ng mga bagay na ito ay ginanap ko. Ano pa ang kulang sa akin? Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka. Ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga duka at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. At pumarito ka, sumunod ka sa akin. Datapat ng marinig ng binata ang ganitong pananalita ay yumaon siyang namamanglaw sapagkat siya ay isang may maraming pag-aari. Amen. Abrazi po, Brother Renato. Sumakita po natin, minamahal. Ginagadan tinumbok ng salita ng ating dakilan, Diyos. Ipagmili mo iyong kayamanan, sumunod ka sa akin. Alam kasi ng ating dakilang Diyos na darating ang araw na ang tao mga ganon, yun ang kanilang iisipin. Oo, natupad ko lahat ang utos. Tumadalo ko sa gawain. Hindi na ako, syempre mapatay. Hindi nga ako nagsisinungaling. O ito ang sabi ng ating dakilang Diyos, ipagwili mo ang nasa iyo at sumunod ka sa akin. Yun ang hindi makalimutan ng tao minamahal. Bakit kinakailangan mawala ang lahat sa akin at susunod ako sa Diyos? Bakit ma dapat mawala ang aking sa Sabagat alam ng, at ng ating dakilan Diyos, kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon yung iyong puso at kaisipan. Pag wala ka nang iniisip, minamahal. Katulad sa atin, minamahal ko. Meron tayong mga kapatid na kristyano, minamahal ko, na hindi man yun ang kanilang iniisip. Hinahayaan nilang ang Diyos ang magmanipula ng kanilang buhay. Hinaharap nila, minamal ko, ang presensya ng ating dakilang Diyos, hindi yung presensya ng salapin na kanilang binibilang sa kanilang bulsa. Oo. Sino nga bang hindi nagnanais, minamal ko, na hindi yumaman? Ngunit, ang kayamanang yun, minamahal, kung magigihad magiging hadlang sa paglilingkod mo, di bali ka ng mabuhay ng mahirap basta papunta ka naman sa langit. Ngunit sa mga hindi naturoon ng katotohanan, minamahal, yun ang hinahanap. Yun ang kailangan. Ang pera, minamahal ko. Ang kasikatan, yun po minamahal. Noong kami nag-meeting, minamahal ko ng, sa purchase meeting, minamahal. Magkano pera ko? Alam ko kukulangin na. Ngunit may inabot sa akin, minamahal ko, tatlong libo. Hindi ako humingi. Alam ng laki na Diyos na kailangan ko. Isipin natin yun, minamahal. Kung ika'y naglilingkod na tapat sa Diyos at alam na malapanginoon ang, ang kailangan mo, hindi ka na mag-iisip ng ano pa mang bagay sapagkat ang Diyos ang bahala sa iyo. Ngunit ang mga tao, minamahal ko, yun pong inasaisip nila. Ano ipapakain ko sa pamilya ko? Tandaan po natin, minamahal, if you worry, sabi natin, malapastor, bayaan mo yung problema mo, maging problema, maglingkod ka sa Diyos. At makita po natin yung mayaman, minamahal. Naging mabuting tao. Ngunit hindi niya maiwanan yung kayamanan niya. Bakit minamahal? Ulitin ko, yun kasi ang alam natin dakilan Diyos. Ang magiging hadlang. Ang magiging hadlang upang pumunta ka sa langit. Makita po natin, minamahal. O, daya naman ay ni Brother Fred Kasi nag-iisa lang siya sa buhay. Maniwala kayo mga minamahal mga kapatid. Marami akong kamag-anak na humingi ng tulong. Marami akong kapitbahay, minamahal ko. Ngunit tandaan po natin, minamahal, kung inuna mo ang ating dakilan Diyos, isang tsak na bagay, pagpapalain ka lubusan ng ating pinakamahal na Panginoon. Tandaan po natin yung minamahal. Kaya nga po, tignan po natin. Doon tayo sa si mayaman. Ha? Hindi maiwanan ng kayamanan. Ngunit doon tayo minamahal ko, doon sa tao minamahal ko, na magiging tagapagmana ng Ehipto. Ngunit, pinili niya ang hirap minamahal. Makamtan lamang ang Panginoon Kristo. So, natin minamahal ko? Sa Hebrew Kapitulo 11, versikulo 24, 25, at 26. God. Dito mo sa aklat ng Hebrew, Kapitulo 11, versikulo 24, hanggang 26. At sa pananampalataya, nang lumaki na si Moises, na tinanggihan siya natawaging anak ng anak na babae ni Paraon. Na pinili pa na ang siyang tampalasananin na kasama ng bayan ng Diyos. Kaysa sa nagtamo ng pagsisikupas ng nakaligayahan ng, ng pagkasala sa 26 at narinig na malaking kayamanan at kadustahan ni Kristo kaysa mga kayamanan ng Ehipto sapagkat ang kanyang tinititigan ang gantimpala kabayaran. So, tinititigan ni Moises yung gantimpala kabayaran. Sa atin ba, yung bang ba goal natin, bakit tayo dumadalo? Ang kabayaran ng lahat ng bagay, ang makita mo ng ang ating dakilin Diyos. Nasa piling ka ng pinakamamalapan, nakatira ka sa mansyo. Oo, dito sa lupa, hindi tayo lahat minamal ko, yayaman. Meron lang yung Tama-tama lang, meron na talagang nangangailangan. Manalangin ka. Mag-pray ka sa si malapanginoon na huwag kang pababayaan. Yun po minamahal, sapagkat ang Diyos, hindi kailanman, hindi siya nagpapabaya. Nakikita ng dakilan Diyos ang nasa puso't kaisipan ng bawat isa. Kaya tignan po natin, minamahal. Maraming tao nangangailangan, kinakailangan magtiden ng siyabog. Mangurakot kaya, minamahal ko. Tumayo sa kanto at tapun-tapunan lang ng pera. Pero sa kanila, minamahal. For, 30, for 34 years, hindi ko ginawa yun. Yet, binuhay ako ng pinakamahalapang na. Wala akong, ang sinasabi ng balingkod, minamahal ko, wala akong hiningan ng pabor. Wala. Ay, ang Diyos lamang minamahal. At dinala ako ng Diyos, minamahal ko sa dapat kong kalagyan na hindi ako makangailangan ng katulad ng iba. Hindi ako sa nagkukumpara, minamahal. Nagtiwala kasi ako sa ating dakilang Diyos, minamahal. Kahit ano sabihin nila, minamahal ko. Ulitin ko, yung mga ko minamahal ko na SPO4, nagretiro, minamahal. Magkano peso nila? p 25,000 to 35000 Ang iba lingkod, minamahal. Pero di po years ago, wala akong gamot, wala akong maintenance, wala akong kailangan sa kanila. Bakit minamahal? Inilagay ako ng ating dakilang Diyos sa dapat kalagyan sa gawaing Jesus, miracle ng ating pinakamaman na Panginoon. Ang sabi mo naman, sinunod ni Ama, Amang Abraham ang utos ng ating dakilang Diyos. So makita po natin. Pag-aralan natin itong mabuti, minamahal. Hindi tayo dumadalo upang pagalitan, hindi, minamahal. Dumadalo tayo upang buksan ng ating dakilan Diyos ang ating kaisipan, minamahal ko, na higit sa lahat kailangan ng tao ang Diyos. Hindi mga bagay sa lupa. Sa niyo, oh, kailangan din namin ng pera. Oo, ngunit ang Diyos alam niyang kung paano ka bibigyan. Pasahan natin, minamahal ko, Hebreo kapitulo 11, versikulo 8. Praise God. Dito po sa aklat ng Hebreo kapitulo 11, ang versikulo po ay, 8 Sa pananampalataya ni Abra si Abraham nang tawagin ay tumalima upang pumaroon sa isang dakong kaniyang tatanggaping mana at siya ay yumao na di nalalaman kung saan siya paruroon Amen. Hindi ni alam niya alam ni ama Abraham kung saan siya paruroon Iniwan niya yung kanyang kayamanan doon sa kaniyang pinanggalingan bansa. Makita na po natin binamahan kung ika'y totoong tinawag ng ating Dakilang Diyos, gagawin lahat ng pinakamamala po ng paraan upang ika'y pagpalain. Ano'y minamahal? Ako'y sinasabi ko, minamahal kapatid. Tumawag sa akin yung preacher ng Japan. Pausap niyang beloved children. Brother Fred, pwede ka ba sa Japan? Hindi ako nasusunod, minamahal. Ang Diyos na nasusunod. Oo, pwede ako. Kasi sa mga susunod, minamahal, makita po natin, maglalakad ako ng papeles. Hindi ko hiningi. Ang Diyos na nakakaalam ng aking puso kaisipan, minamahal. Kung naroon ng aking buhay, bakit hindi ako pupunta ro? Ngunit alam ko, Naroon ang presensya ng ating dakilan Diyos na kinasabakin ko araw-araw. Hindi ako nagsabi, ang sabi ko kay Brother Roy, Brother Roy, pag nakausap mo, beloved children, huwag kang magbabanggit ng pangalan. Ganun po ako, minamahal ko, yun ay natutunan ko. Huwag kang magbigit ang pangalan. Kung kalooban natin, dakilan Diyos, matutuloy ka. Isipin po natin, minamahal. Kung yung pera nga na hindi ako humihingi, ibinigay ng ating dakilan Diyos. Yung kaya sabi nga po, ang mga tao, isa lahat. Ha? Manghihiran ng pera upang makapunta lang doon. Ang mga ang mga ngaral ng ating dakilan Diyos, pupunta roon, walang bayad, libre. Bakit binamal? Hindi ito pinagmamalaki. Hindi pinagmamataas, ipinapakita lang na ang Diyos alam niya ang iyong kaisipan. Alam na ating pinakamabala po noon, kung saan ka niligaya. Alam na ang ating dakilang Diyos, kung saan ka gagamitin. Tandaan po natin, minamahal, sa buhay natin ito. Huwag tayong bagbaka sakali. Tapos na yun. Ang isipin niyo yung katiyakan, minamahal, na Diyos natin, Iniisip mo palang, lang. Iniisip mo pa Ginagawa na niya para sa iyo. may mga tao minamahal ko. Nababaliw. Kinakala magnakaw, magtinda ng syabo, minamahal ko. Upang magkamal ng pera. Ngunit, ang isang kristyano, Maramdaman lang niya ang presensya ng atin na Diyos higit na sa kanyang buhay sapagkat hindi ito pinagkakalam kahit kanino. Kahit kanino, binabal. At dapat nap ito ka pag sumikapan mo. Kasi ibibigay yun ng Diyos kung karapat dapat ka. Ibibigay yun ng pinakamabala pa noon kung dapat kang pagpalain. Ngunit kung nagpamahal ka isang tiyak na bagay, uuwi kang hungkang sa iyong tahanan, sasabihin mo, Kristiyano ko, No! Hindi. Sabagat yung pinakamahalaga sa na wala sa iyo, ang presensya ng pinakamahalaga ng Panginoon, italong mo sa iyong sarili, bakit hindi ko nga mamahalaga naman? Kasi puno na yung kaisipan ko ng kagalakan na sa libutan. May pera na ako. Meron na ako lahat-lahat. Ngunit ang tanong, meron ka ba ng Diyos? Kaya nga, kayamanan ba o kaligtasan minamahal? Ang sabi, piliin ang pagkakakilala kay Kristo. Hindi po siya nakikita. Ngunit nagpaparabdab siya sa iyo. Ginagawa niya lahat ng bagay para sa iyo. Upang malaman mo na siya'y nasa iyong tabi. Na ika'y kanyang inaalagaan. Ika'y kanyang binabantayan. Tilutugon niya kayong panalangin. Isipin mo, minamalak pa kapatid. Kung wala tayo sa katotohanan, eh di sinasana, katulad din tayo ng iba. Minamalak oh, si Lord, si Christ, si God. Ganun lang sila, binamal. Tapos na, ang kanilang pagsasabi ng ganun, samantalang tayo pagising natin, Itataas natin ang ating kamay sa sabi natin, Thank you, Lord God. Sinong totoo magsasabi ng salamat? Kundi ang mga anak na Diyos, minamahal. Humihingi ng tawad. Humihingi ng pangunawa. Magsasubabo sa ating dakila, Diyos. Isipin niyong minamahal. Marami ang nawala sa akin magmula nung ako'y umalis sa gawa sa servisyo. Ngunit natagpuan ko, pinakamahalaga, nasa gawain ito, ang presensya ng ating pinakamahamala pa noon. Kaligtasan ang nais ko. Mahalaga sa akin, ang kaligtasan pinagkalaw ng ating dakila Diyos. Mahalaga, ang pangangaral ng salita ng pinakamahamala pa noon sa pangunod panalangin po ng ating minamahal serbang mga pastor Minamahal, ginagawin ng asistang pastor ni Nessie Almeda. Labilabi, children. Maraming salamat sa kanila, minamahal. Na hinihipo ng ating dakilang Diyos sa kanila puso. Upang manaig ang katotohanan, minamahal. At narito tayo sa katotohanan, minamahal kapatid. Manatili daw ito sa atin, minamahal. Nang hinihiling natin sa ating dakilang Diyos, huwag tayong mawala sa presensya ng ating pinakamamalapanon. Huwag tayong mawala sa kanyang banal harapan, minamahal. Nabasa natin yung, Pilipus stress 3.8. Basta natin, Pilipos 3.8, ma'am Sa mga tiga Pilipos, stress talatay 8 ganito po ang pagkasulat. Oo nga, at lahat ng mga bagay ay nari kong kalugian dahil sa kadahilanan, kailangan ng pagkakilala kay Kristo Yesus na Panginoon ko. Naalang-alang sa kanya ay tiniis ko ang kalugian ng lahat ng mga bagay at inari kong suka lamang upang tamuhin ko si Kristo. Amen. Inamin ni Inako, ni Apostol Pablo, na sukal lamang yung mga bagay na kanyang tinatanggap para matamo ang Panginoon sa Kristo. The knowledge of Christ kung ano magagawa niya sa'yo. Yung po minamahal. Kaya kung narito ka, mag-isipan mo muna buti, mga mabuti. Si Kristo nga ba o kayamanan? Kasi yung iba, minamahal. Yun ang tungo ng isip. Tatamba, tatandaan po natin, minamahal. Darating ang panahon. Ilalagay sa yung tabi yung kayamanan at narito ang bukas pala ng ating Pangiso Kristo. Magtatanong siya sa atin, anak, kayamanan mo ba ako? Ngayon pa lang, mag-decide ka na. Mag-decide ka na. Sapagkat lahat ng tinanggihan mo babalik sa'yo. Kung naki-Kristo ka, isang tiyak na bagay. Kung nasa Panginoon Isokristo ka, isang tiyak na bagay. Lahat ay ibibigay siya ng ating dakila, Diyos. Ayaw minamahal. Sabi na aking beloved wife, dad, huwag mo nang banggitin eh kayong ang bahay ko ngayon, minamahal. Sa kusina, sa mga kwarto, sa salas, puno ito na isang dangkal na tubig. Doon ako sa second floor, minamahal. Pumunta pa yung bulldozer doon, minamahal. Pati yung tulay ko, minamahal ko. Giniba. Hindi kailanman, hindi ako nagreklamo. reklamo nang gusto sila. Ngunit ang kaligtasan ay nasa akin. Kung tuwan tuwa, tuwa diablo, na wala kang matulayan, mahal na mahal ka naman na mahal na paano nakita na kahit sa tubig, dumadaan ka para dumalo sa gawain. Ano ba ikukumpara ko, binamal ko, na makita ko ang aking mga kapatid na narito. Marami tayo kung araw na linggo, nasa na iba. Mari naghahanap buhay. Marami salamat sa ating dakila Diyos. Ngunit sa mga narito, minamal ko na binibigyan ng pagkakataon ng ating dakila Diyos na makadalo ng biyernes. Tandaan niyo po, minamahal, hindi magkukulang ang Diyos na biyaya sa bawat isa. Hindi magkukulang. Naranasan ko yun, minamahal. Naranasan ko yun. Hiniba nga rin sa akin yung tulay, gumamit ako ng natawag nilang weather minamahal ko. Pinakain ko pa yung mga aso doon sa kabila. Isipin po natin, minamahal. Nag-sorry nga sila, hindi parang may babalik yung tulay. Bahala na kayo, basta ako dadalo sa gawain. Papakita ko na ako'y karapat dapat tumagay ang anak ng Diyos. Kaya yeah, sa atin, minamahal, kung binigyan ka na ng pagkakataon ng mga Panginoon, na dumalo, pag sumikapan mo ito, gawin mo 100%. Hindi lang dumalo ka sapagkat dadalo ka. Hindi, bila mahal. Dadalo ka sapagkat kailangan mo ang presensya ng mga Panginoon. Dadalo ka sapagkat nais makita ng Diyos na ikaw kanyang anak na pinalakas at pinagaling sa karamdaman na narito. No but, no ifs. Huling versikulo ang nasa atin, tinanggap natin ang pinakamahalaga sa lahat ng bagay sa buong daigdig. Marang iba, manalo ng loto, manalo ng soup steak kaya. Matapos yung anak sa pag-abogas yan. Maraming paraan ang salibutan upang kumita ng pera. Ngunit di kailanman, hindi nila mararandaman ang presensya ng Diyos na kailangan ng mga anak ng pinakamahala panganoon. Tandaan niyo po yung mga minamahal. Huwag niyong hayaan sarili na pumunta ka rito. Ay pagkatapos ay wala. Pumunta ka rito sapagkat kailangan ka. Kailangan mo ang presensya ng ating dakila Diyos. Huli versikulo minamahal ko. Unang kumot. Corinto Kapitulo 2, versikulo 12. Maghanda ating mga awit at manutugtog. Dito po sa aklat ng unang Corinto Kapitulo 2, versikulo 12. Ngunit ating tinanggap, hindi ang Espiritu ng Sanlibutan, kundi ang Espiritu mula sa Diyos upang ating pagkakilala ang mga bagay na sa atin ay binigay na walang bayad ng Diyos. Isipin niyo mga minamahal, ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos. Ang kanyang santong espiritu upang malaman natin yung mga bagay na ipagkakalob sa atin ng libre ng pinakamamalakon. Ulitin ko na sa atin na ang lahat ng pinakamahalaga. We have the Spirit of God. Tanda niyo po yun, minamahal. Walang makababawi nung Walang makananakaw nung ikaw lang kung pababayaan mo ito kung wala sa'yo. Ikaw lang, nasa iyo lang yun kung hindi mo bibigyan dito na importansya. Nasa iyo lang. Kung hindi mo ito nasain, ngunit sa mga anak ng Diyos na totoo, binabahal. Kaya man, ang bawang kaligtasan, oo, makamit mo ang lahat ng bagay sa daigdig. But you will suffer the loss of your own soul. At <laughs> nandapin niya yung binabahala. Makakabit mo lahat, bakit hindi? Ngunit mawala ang presisyon ng panginoon. Itapon ka kaya sa dagat-dagat ng apoy. Hindi ba masakit yun? Sasabihin mo, ang daya naman, naglingkod ako, nang tapat na walang lingang nikon, Tanungin mo yung sarili, sapagkat kung mawala ka sa gawa ng ating dakilang Diyos, kasalanan mo yon. Hindi kami Unot sa lahat ang ating dakila Diyos, ang ating malapastor. Sapagkat itinuro nila lahat ang totoo. Itinuro nila lahat ang paraan o upang makapunta ka sa langit. Pag hindi mo ito binigyan ng kahalagahan, ulitin ko, kasalanan mo. Tumayo tayo, minamahal. Awitan natin ang ating dakilang Diyos.

O oh, magkula, upang sa mabuhay, o oh, sa mamatay, malpabiyag kita. Ama sa isang sa kristyano, minamahal. Pag bumabalik na yung dating ikaw, yung galing ka sa reliyon, mapuspos ka o hindi! Yung na iniisip ng iba, marami na akong pera! Hindi nila alam yung pinakamahalaga sa lahat ng bagay na mautusan. Ba, ma ramdaman nila ang bisisa ng ating nakilagos mo. Ano dahilan kung bakit ka narito? Kailangan ka ba ng Diyos, minamahal? O kailangan mo, Diyos? Isipin po natin yun, minamahal. At Diyos, hari ng mga hari, Panginoon ng Panginoon, ay isa sa iyo. Siya ang tinatawagan natin. Siya ang pag-asa ng ating buhay. Kung paparito ka, at gandun din lamang para sa relihiyon. Umuwi ka na. Wala kang asa langit. Wala kang asa langit. Ngunit mo rito ka dahil nais mo ng kaligtasan. Gagawin mo lahat para sa Diyos upang bisanan pa ipadarma sa Diyos na ikay mahalaga sa Kanya. Umawin tayo mga minamahal. Hindi ay yung uuwi na ako. May pa kasi ako. Now, Jesus, Ka dakilang Diyos, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Patuloy nating awitan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nasa takbik ng kaligitnaan ng banal na presensya ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga minamahal na magbaguhan, mga bisita kung mayroon man, maging sa ating live broadcast viewers, mga minamahal, ang inyo pong napapanood at ang inyong naririnig, ito po ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang tunay na iglesia ng ating dakilang Diyos. Kayo po ay saksi ngayon mga minamahal kung paano kumikilos ang ating mahal na Panginoon sa bawat mananampalataya dito sa Jesus Merkel Crusade International Ministry. Inyo po nga napakinggan ang mga buhay at pinagpalang patutuo. Mga dakilang tanda, mga kababalaghan, mga himala na katuparan ng ipinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na nakasulat sa Biblia. Kung inyo pong ibigay ang inyong buhay, isuko ang lahat sa mahal na Panginoon. Kayo na nanonood ngayon mga minamahal, kayo man rin ay pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, may apat na reglamento o susi ng kaligtasan. Kinakailangan niyo po ang apat na susing ito upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo po ay maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Una po ay pananampalataya. Kinakailangan pong sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nagpahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng Kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo. At nabuhay maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos. Wala nang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Kailangan pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkakasala at iwanan ang ng buhay na kailanman ay hindi mo na kailanman babalikan pa. Kapag nakita ng mahal na Panginoon na nais mong tutuong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos, ang ating mahal na Panginoon ay tutulungan ka ng ating dakilang Diyos. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Ang sabi po ng Biblia, sa aklat ng Magawa, Kapitulo 2, ang versikulo po ay 38, Magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Heso Kristo sa ipagbabatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mga minamahal, ito po ay hindi pagsanib sa panimagong reliyon o sikta. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang sinasabi ng Biblia, kung ano ang ginagawa ng mga apostolis dalawang libong taon na ang nakalipas. Isa sa gawa natin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. At ang pang-apat po ay bautismo ng Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon po ang magbabautismo ng kanyang banal na espiritu sa tagdang panahon. Kung kayo po ay maglilingkod sa mahal na Panginoon, dadalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos. Ang banal na espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, 'yun po ay darating sa inyo, bautismo ng Espiritu Santo. Sa aming mga minamahal na mga Viewers, sa mga sandaling ito, tanggapin niyo ang ating dakilang Diyos kahit saan man kayo dako na roon. Itaas niyo po ang inyong mga kamay at banggitin niyo po ang panalangin aking sasabihin kasama po yung tao sa puso pagsisisi. At sabihin niyo po mga minamahal ang katagang aking pong babanggitin. Sabihin niyo po, dakila at magpalang ama, Diyos na pangyarian sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus ako po ay isang taong makasalanan. At ako po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga pagkakasala. Tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong Panginoon, Diyos at Hari ng aking buhay. Maglilingkod na po ako sa iyo mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tulungan mo po akong masunod ang iyong banal na kaluuban. Iniibig kita, mahal na Panginoon. Pumasok po kayo sa aking puso na marumi sa kasalanan. At hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Ang lahat ng ito'y aking samot dalangin sa mga pangyarihang pangal, Jesus, na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Dakila at magpapala namin ang langit. Diyos na mapangyarihan sa lahat, sa matamis. At mga pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus sa undalangin ng aming minamahal at ginagalang na ibanghilista. Aming minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeida, ang iyong propeta. Sa huling kapanahonang ito, dakilang Diyos, maraming mong salamat, mahal na sa aming mga bilabit live webcast viewers na natao sa pusong tumanggap sa iyo, mahal na Hallelujah. Iligtas mo po sila, dakilang Diyos. Isulat mo po ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay diyan sa langit, mahalapay noon, gawin po silang tunay na kristyano sa isip, salita, sa gawa at katotohanan. Pagkaluban mo po sila ng pagkakataon na sila ay makapaglingkod si sa iyo, mahala noon, makasama namin sa paglilingkod hanggang sa iyong maligayang pagbabalik. Ang lahat ng ito ay aming samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga kapatid, tayo po ituloy-tuloy na sa ating pong mga pangilangan at ang buong pagkataon po ay a, akin na pong ibinibigay sa ating beloved preacher, beloved brother, Benedict Porlahe, Amen. Praise the God bless you, beloved brother Odell. Mga unmal, tayo, po dadako po sa ating mga pangilangan ating pong idulog sa ating pong dakilan Diyos lahat ng ating mga kahilingan sa Kanya, sapagkat ang mahal na Panginoon siya po ay Diyos na buhay, Diyos na tumutugon ng panalangin ng Kanyang mga anak. Tayo po'y dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Pagpahala namin Diyos ang mga banal sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa una't panalangin po, na po minamahal at minagal ng pasto at evangelista, Willis Adalmida, Mahal na Panginoon, ang bawat sa amin, minsan na pa kami nagsusumamo, humingi, humingi Diyos ng kahabagan, sa kami kami nasumpungan sa mga pagkukulang, sa mga pagkakasyala. Mahal na Panginoon, patawain po ang bawat sa amin, Diyos, at patuloy po namin din dalang siyo, Mahal na Panginoon, ang aming po mahal na patuloy ng pagkalap sa kanya, iba yung kalakasan, kalusugan, at mahabang buhay, Mahal na Panginoon, ganun po sa kanilang mga minamahal mga anak, Duhal, hold me the family patulmos lang pag-ingatan pagpalain mahal na Panginoon mga sa lahat ng mga manggagawa sa lahat ng aming mga mahal mga kapatiyan o Diyos tugunin mo ang lahat ng mga kahilingan sa mga pangalawang pangal mga pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga dalangin hallelujah mga minamahal ipatong niyo po ang inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo at yung kaluwang kamay, ilagay nyo po doon sa bahagi na nandoon yung kaamdaman. Isipin po natin na ang kamay po ng ating mahal na nagpatong sa ating mga ulo at sama-sama po natin palaya, palayasin lahat ang ng uwi ng kaamdaman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Upong pagpala namin Diyos ang mga sa mga banal sa mga pangalaman ang pinakamamahal na Panginoon Sa unat panlangin po namin po minamahal at ginagalang na sama-sama namin pinapalaya sa mga kapangyayahang pangalan mahal na Panginoon sa lahat ng uwi ng kaamdaman man, katulad ng cancer, leukemia, diabetes, pagkapalas, high blood, be healed, be healed right now in Jesus' name, hallelujah, be healed in Jesus' name, hallelujah, problem, be solved in Jesus' name, by just begun in Jesus' name, hallelujah, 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 be blessed in Jesus' name, be blessed in Jesus' name, hallelujah, hallelujah. Mga mga mahal, tayo po ay sumigaw ng tatlong beses ng Hallelujah. Praise the Lord bilang ating pong pagkapasalamat sa katugunan na lahat ng ating mga kahilingan, ng ating mga panalangin sa ating pong dakilan Diyos. Tayo po ay sabay-sabay mga mahal. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Ating pong palakpakan na ating buhay na Diyos.